Pasintabi po mga kapuso, mga langaw na nagmumula sa mga poultry farm, inirereklamo ng ilang residente sa Calabanga, Camarines Sur. Narito ang report ni Jesse Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Nangangamba na ang ina na si Jenny para sa kalusugan ng kanyang anak dahil sa paglipanan ng maraming langaw sa kanilang lugar sa Barangay Buonot, Santa Rosa, Calabanga, Camarines Sur. Ay, grabe pong maray, sir. Lalo po ako may aking sadit. Lalo na po pag nagkakarakan kami. Dahil po kami nababasog sa pagkakan na napapagal kami kang langaw. Mahigit isang buwan na itong problema at ang pinaniniwalaang pinagmumulan nito ay ang poultry farm sa lugar. Minsan nga nadigdi may kasalan, bagong bunong urig, pig may kubong. Talaga sir na ang kadarong igay, anas talaga nagreklamo. Kami nga ng mga barangay official, kami pigkoy na nag-report man kami sa Sangguniang Bayan. Ipinatawag na ng Sangguniang Bayan ang may-ari ng poultry farm at bilang solusyon sa problema, nagkasundo ang LGU at poultry farm owners na magsagawa ng malawakang pag-spray ng insecticide laban sa langaw sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, halos 5 barangay na ang apektado ng mga langaw. Sabi ko kasi sa kanila, this will be a collaborative effort. Kahit kasi anong action ng local government unit, kung hindi responsive or hindi collaborative ang poultry business or yung barangay mismo and also the households. Nilinaw naman ng alkalde na sa 10 poultry farm sa bayan, ilan lamang sa mga ito ang nakitaan ng paglabag o poor management. Sa kasalukuyan, isang poultry farm sa bayan ang pansamantalang ipinasara ng LGU dahil hindi ito nakapasa sa standard ng isinagawang joint inspection ng Team Business Permit at Licensing System ng lokal na pamahalaan. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.